God. Magandang gabi sa inyong lahat. Narito po tayo sa prayer matters na kung nasaan ay pagpipray po natin ang inyo pong mga kahilingan sa ating Panginoon. Ano man yon, financial, material, ano ho, physical, healing, deliverance, itatas natin sa ating Panginoon. No, at salamat sa Lord. This is a opportunity na kung nasaan ay magamit tayo ni Lord bilang intercessor niya, no, to pray, to intercede, to stand in the gap sa atin pong mga kapatid na nangangailangan ng kahilingan nila. So, ako pala po ay si Pastor Vicky, no, at sa Calapan, Oriental Mindoro, at the same time po, IAP, Intercessor for the Philippines, Provincial Coordinator, po ng Oriental Mindoro, at kasama ko naman po si Sister Kisha. Siya po yung coordinator po natin ng IEP dito po sa Oriental Mindoro. So, purihin po ang ating Panginoon na bago po tayo manalangin, idulog sa Diyos ang atin pong mga kahilingan, ay mayroon lang po ako babahagi na salita ng ating Panginoon na kung nasaan ay magdadagdag ng pananampalataya po sa bawat isa po sa atin. Sabi po dito sa Matthew 18 verse 19, where he states, if two or more agree on earth concerning anything they ask, it will be done for them by His Father in heaven. So kung mayroon man hong dalawa o mahigit pa sa dalawa na nagkakaisa na manalangin humingi, no? Ay talagang sabi nga ay tutugunin tayo ng ating Panginoon. Kaya lang, mayroon nung sinabi po dito, no? Yung mga elements of prayer, of agreement. Number one, yung pong unity and agreement. Kaya dapat ho, kahit po kami nandito o nandyan po kayo nanonood, you have to agree our prayer. Amen po. Kasi isang malaki po yung, mahalaga po yon na kayo po nag-a-agree po sa atin pong pananalangin. Sabi po dito, no, ang individual na involved po dito po ay nandun po yung agreement po nila, no, na kung nasaan sa pamagitan po ng kanilang mga puso at kanilang mga kaisipan, nagkakaroon po tayo ng unity. So, number two, mayroon din dapat po gawin po natin pag nagpipray po tayo ngayon, direct to the point. Ano ho, yung request po natin ay talagang sabi nga specific. Ano ho, kung you need healing, yes, healing. No, marami pang mga palabok, ano ho, yun ang gusto ng Lord. Talaga ma-focus lamang po tayo doon sa desire, no, ng mga taong ipapanalangin po natin. So, number three, mayroon dapat tayong pananampalataya. Di ba po, ang sabi po sa Bible, in Hebrew 11 verse 6, without faith, it is impossible to please God. Kaya kailangan po na once na tayo'y lumapit, dumulog sa Diyos manalangin, mayroong pananampalataya po tayo, natutugunin tayo ng Diyos. Amen po ba? Dahil ang sabi po dito, no, sa Hebrew 11 verse 1, now faith is the assurance of things hoped for the conviction of things not seen. Yung mga bagay na ating hinihingi na hindi natin nakikita, ngunit ito pinanampalatayahan po natin, may assurance tayo na tutugunin tayo ng ating Panginoon. So, sabi po dito, na kailangan po natin na magkaroon tayo ng pananampalataya sa ating Panginoon. Ang bawat prayer po natin, God will make a way. Kahit bagay na mahirap, no? Mahirap unawain, intindihin, no, bakit nangyari, pero God will make a way. Ipapakita ng Diyos sa atin na siya po ang Diyos na naghihimala. He is an answering God. Hindi po, ang Diyos po natin ay siya ang naghihimala, tumutugon sa panalangin po natin. Hindi siya nagbabago, no? Noon, ngayon, at magpakailan pa man. So, ngayon po, no? Ang panalangin po natin sa ating Panginoon ay magkakaroon din po ng breakthrough, no? Talagang ang sabi dito, pambihirang tagumpay. Once na tayo po nagpipray, asahan po natin na lahat po nating pananalangin na may pananampalataya sa ating Panginoon ay tutugunin niya po tayo. Dahil ang sabi po dito, no? Sabi po dito sa Ezekiel 22 verse 30, sabi, I look for someone, no, among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so I would not have to destroy it, but I found no one. Ito po yung sinabi po ng ating Panginoon doon sa Old Testament. Pero ngayon po, may pinipili ho ang Diyos, may hinirang sa ang Panginoon ng mga intercessor, mga prayer warrior, na kung nasaan manindigan to stand in the gap sa mga tao
na talagang kailangan ipapanalangin at idudulog natin sa ating Panginoon. So, sa oras na ito po, mayroon po tayo dito mga prayer list, na kung nasaan ay mga kahilingan, pamagitan po ng healing. So, we have to start praying, let us pray. Hallelujah. Lord, we thank you and we bless you, Lord God. Sa panahon ngayon, Ama, nakita po namin iba't iba ang mga nangyayari, Lord, sa aming mundo, sa aming bansa, sa church, even po sa family, even sa personal po, Panginoon. Lord, naririto po kami, mamamagitan, O Lord, mananalangin, Ama, para sa iyong mga anak, sa iyong bayan. Dalangin po namin, O Diyos, O Lord God, ang tunay na, Hallelujah, Lord, na mga kahilingan, kompletong kagalingan, O Lord God, na mula po, Panginoon, O Diyos, sa J. Blo Molino, Parigal, from Pastora Chic, Lord, he asked, Lord, for the complete healing and fast recovery, Lord, sa trangkaso at ubo niya. Ganon din po, Panginoon o Diyos, Lord, kay Asher, o ng kanyang anak. Lord, alam po namin, Ama, na kayo ang Diyos na nakatunghay sa oras na ito. Kayo ang Diyos, O Lord God, na kakaalam ng kanilang kalalagayan at katatayuan. Lord, dalangin po namin, Ama, na kayo ang kumilos, O Lord, sa buhay panunogan ni Pastora Chic, ang kanyang mga anak. We pray for the healing, O God, fast recovery, Lord, in Jesus' name. At kinakansila po namin lahat ng gawa ng kaway, sakit at karamdaman. In the name of Jesus and by the power of the Holy Spirit right now, we come against you right now. Ikaw, ubo, trangkaso, yes, panghihina ng katawan, out in Jesus' name. We cancel you in Jesus' name, Lord. We declare and we decree, Father God, your healing touch upon their body, O God, in Jesus' name. Salamat po, Ama. We declare and we decree, Lord God, that your words, O Lord, is enough in 1 Peter 2:24, O God, na sa pamagitan ng mga latay mo, they are healed, O God. We believe and we claim it, O God, in Jesus' name. In Jesus' name. Lord, even po, Panginoon, kay Brother Ferdy, Lord, O God, na Jeblo Molino, Lord, we pray for Especia Alam, Lord, na kung nasaan suffering from cough, O Lord, nakakonfine ngayon sa hospital sa Tugigaraw, Lord God. Hallelujah, Lord, in Jesus' name. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Panginoon, maraming salamat. Abutin mo po, Panginoon, O God, ang kapatid po namin, si Specia Alam. Lord, right now, O God, suffering from cough in Jesus' name. Lord, sa pangalan ni Jesus, winawasak namin, kinakansila po namin ang abo na yan sa pangalan ni Jesus right now in Jesus' name. Lord, I pray, O God, for your healing touch right now. Lord, dalangin ko, Ama, abutin mo siya na nasa hospital siya, Lord. We pray for your divine intervention, your divine, Lord, provision, protection over her life, O God, na siya, Lord, O God, makalabas na po, Panginoon, O God, sa hospital right now, God, in Jesus' name, Lord, ikaw ang Diyos po namin na nagpapagaling, and you are an answering God. Lord, we claim, O God, for your healing touch right now, in Jesus' name. Even, Lord, hallelujah, kay Sister Ryan, O Lord, ng Jeblo Molino, Lord God, Panginoon, sa kanyang sister, si Raylene, O God, Lord, na mag-undergo ng humerus bone surgery, Lord God, Lord, in Jesus' name, I pray, Lord, na magkaroon na stable ang kanyang BP, O God. Manormal, O God, ang test, O Lord God, especially ang hemoglobin niya po, Panginoon, upang maayos na po, Panginoon, O God, mapasimulaan na po pag-undergo, Panginoon, ang kanyang bone, heart surgery, O Lord God, in the name of Jesus. Lord, you will touch this her body, O God, even po maging normal, Panginoon, O Lord God. And I pray, Father God, for your provision. Lord, ang favor mo ay patuloy nilang maranasan, O Lord God. Lord, maraming salamat po, Ama. Kumikilos ka, mightily, Lord, sa buhay, Panginoon, ni Lenin, O God. Dahil alam mo rin, Lord, ang kanyang puso, O Lord, for healing, O God, sa kanyang kapatid, Lord. And I pray, Father God, your favor and protection, O Lord God, sa kanyang pagpunta, pag-travel niya sa kanilang probinsya tonight po, Panginoon, Lord. Dalangin ko, O God, your covering, your protection, even, Lord, ang kanyang sasakyan, na makarating siya na maluwalhati, Lord God, kasama, Lord, ang libo-libong anghel mo, O God. Lord, salamat po, Ama, dahil ikaw ang Diyos, Lord, na hindi maiksi ang iyong kamay, hindi ka bulag, Panginoon, O God, para, Lord, matugunan ang kanilang mga kahilingan sa oras na ito. And Lord, sa oras nito, we ask forgiveness, O God, for all the sins, O Lord God. Hallelujah, na nakukumit man, anumang pagkukulang, pagkakasala man, we ask forgiveness, O God. Sanctify them by the blood of Jesus, O God. Lord, nandun po, Panginoon, sa puso nila, lagi magpakumbaba sa iyo, aminin nila, na kung wala ka, wala po silang magagawa. Dahil ikaw lamang ang Diyos, O God, na kayang gumawa ng himala unless ang mga tao ay magpapakumbaba sa iyo, Lord God. Salamat po, Ama, sa iyo ko, Lord, binabalik, Lord, ang lahat ng papuri, lahat ng pasalamat. In Jesus' name, amen and amen.
Hallelujah, hallelujah. Patuloy po tayo sa panalangin, Panginoon. We pray, Father God, O Lord, kay Sis Vanji, Panginoon. Please, Lord, I pray, Father God, Lord, yung kanyang sister-in-law na si Bernadette, si Yapno, Panginoon. May bukol po siya sa breast. At ito po ay nagkakaroon na po ng goiter, Panginoon, in Jesus' name, Lord. Right now, we cast out the goiter, we cast out the bukol in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, I pray, Father God, your healing touch upon her right now. Lord, dahil walang imposible sa iyo, lahat ng bagay kaya mo pong gawin, even itong bukol na to, ang goiter na to, Panginoon, ito yung winawasak namin, tinutunaw namin sa pangalan ni Jesus. Yes, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, thank you, Father, dahil mabuhay ka, totoo, sa buhay po niya. At ipakita mo, pa, Ama, na ikaw ang makapangyarihan sa lahat, na hindi nagbabago noon ngayon magpakailanman. Even Lord, kay Sister Geddy, Panginoon, from Kamansihan, Panginoon, prayer po para sa kanyang manugang na si Beth Colocar. Lord, yung total healing, ipatuloy niya pong maranasan, even yung ovarian cancer, Lord, hindi na po ito, Lord, mananatili sa kanya. Ito po inaalis na namin dahil sa pangalan mo, siya po ay gagaling sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, salamat po sa kalakasan ni Ninong Nick Colocar. Salamat, Ama, dahil nandun lagi ng paggabay mo, protection niyo po sa kanya. Lord, bagamat siya, Lord, ay alam po namin ang kanyang nararamdaman, pero Lord, you are ang Panginoon niya na inaasahan, kanlungan niya, Panginoon po, Panginoong Jesus. Salamat po, Panginoon, sa mag-asawa pong ito na tunay mo, Lord. Laging ingatan, bagamat sila'y nag-iisa lamang sa kamansiyan, sila po, Lord, provide niyo po ang kanilang pangangailangan in the name of Jesus, O God. Hallelujah, hallelujah. Shekara baba sikara baba yende. Yes, oh God. Yes, Jesus, oh God. Even Lord, kay Sister Aiza, alam, Panginoon, from Giblo Malino, Lord, kay Sister Carmina Rodrigo, na magkaroon siya, Lord, hindi mo magkaroon, kundi dinideklara namin ang kompletong kagalingan sa kanya, Panginoon, for her second time na CT scan, dinideklara po namin na magandang result, walang mamumuong dugo, fracture sa kanyang ulo, the name of Jesus, the name of Jesus. Lord, magiging negative lahat ng test na iyon, dahil alam po namin ikaw ay Diyos na kayang baguhin lahat ng bagay, Ama. Lord, sa ilang po kami nagtitiwala na ikaw ang Diyos ng himala ng buhay ng bawat isa sa amin. And Lord, we also, Lord, we pray for Father God, kay Sister Dory ng Giblo Malino. Please, Lord, dinadalangin namin ang kanyang depression, Panginoon, ang provision, ang favor, patuloy niyang maranasan ang kanyang buong pamilya. Lord, bigyan mo siya ng peace of mind, O Lord Jesus, O God. Nahayaan mo, Lord, ipaalala mo sa kanya ang mga pangako mo sa kanyang buhay, Panginoong Yesus, O God. Lord, ganoon din po kay Sister Lynn ng Giblo Molino po. We pray for, Lord, kay Brother Aga Mosni, healing miracle and divine strength po, physically, emotionally, mentally, Lord. Yes. Ay patuloy niya pong maranasan, even the God's favor, Lord. Amen. Maging ang kanila pong financially, ay alam po namin, aapaw dahil sa tulong mo, Panginoong pong Isus. Mapagtagumpayan po niya ang mga pagsubok sa buhay, yung divine encounter niya kay Lord ay lalo pang lumalim, lalo pang sumaganat, maging matatag ang kanyang pananampalataya po sa inyo. Amen. Let the will of God, Lord, ay mangyari sa kanya pong buhay, Panginoong Yesus, O God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, O God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Doon ang napakabuti mo, Panginoon. Yes, O Lord God. Hallelujah. Lord, we pray, Father God, for Sister Gemma, Panginoon. Lord, I pray, O God, na magkaroon ng ma-normalize, O God, mas stable na pa ng blood pressure niya. In Jesus' name. Hallelujah. Blood sugar, Lord, in Jesus' name. Hindi niyo kalooban, Lord, na magkasakit ang iyong mga anak, O Lord God. Lord, hayaan mo, Ama, na sa oras nito, Lord God, lahat po, ano mga bagay na natitake niya, Lord God, kung ano man mga bagay, Panginoon, O God, na nagawa. Father God, we ask forgiveness, Lord God. Patawarin mo, Panginoon, ang lahat, Lord God, bago kami tutuluyan mo, Panginoon, Lord God, mapalaya sa kahilingan namin, para, Lord, pagalingin, Lord, we ask forgiveness, O Lord. Sanctify her by the blood of Jesus, O God. At tunay nga, Panginoon, salamat po, Ama, dahil patuloy mo kinakahabagan ng kapatid po namin ito, Lord God. Lord, I pray, Father God, in Jesus' name, maging ma-normal, Panginoon, O God, ang blood pressure niya, and blood sugar, O God, in the name of Jesus, in Jesus' name, Lord, alisin mo, tunawin
dalangin mo po, Panginoon, ang mga blood sugar na ito sa kanyang katawan, O Lord God, maging normal lahat, O Lord God. Upang sa ganun, Lord, patuloy mo siyang magamit, O Lord, sa iyong ministeryo. Lord, patunayan mo sa kanya na ang kanyang Diyos ay buhay at makapangyarihan. Bigyan mo siya, Lord, ng karunungan, O God, ng authority, Amen. Lord, to para, Lord, mapalaya siya sa mga karamdaman na ito. Bigyan mo siya ng authority, Lord God, para, Lord, sirain, Panginoon, palayasin ang mga karamdaman na ito sa kanyang katawan, O Lord God. And give her wisdom, knowledge, O Lord God, sa lahat niyang tinitake na mga pagkain, Panginoon. Lord, mga tinitake niya, mga tubig man o inumin man, O Lord God, in Jesus' name. Kaya, Lord, salamat po. Hallelujah, Lord, harabasek, harabakan, in Jesus' name. Lord, balutan mo siya ng iyong kapangyarihan sa Yes. oras nito, Lord. Yes. At dinideklara na po namin paano maging normal na ang kanyang blood sugar, O God, ang kanyang blood, O Lord God, in Jesus' name, blood pressure, in Jesus' name. Lord, salamat po, Ama. At sa oras nito, Lord, hallelujah, hallelujah, Lord. Itinatas po namin, Ama, si Ate Piling, Panginoon. Lord, tunay nga, Yes. Panginoon, Lord, hindi nawawala ng pag-asa siya. Patuloy Yes. mo siya, Panginoon, O God, kinakalinga. Pinapakita mo, Panginoon, O God, bagamat, Lord, nakaranas siya po, Panginoon, ng hirap, nakaranas siya ng pain, O Lord God. Ilang araw po, Panginoon, nararamdaman niya. Ngunit, Lord, salamat po, tinuturuan mo siya na lumapit, manalangin sa iyo, at patuloy pa siya, Lord, O God, na nagpapagamit sa iyo pag Sunday, O God. Lord, salamat po, Ama, sa oras nito, Lord God, dahil ang karamdaman na yun, Yes. Lord, sabi mo, Panginoon, O God, the prayer of the righteous man is powerful and effective, O God. Lord, sa pangalan ni Jesus, binawasak namin dahil ang sabi mo, ano man ang tatalian namin dito sa lupa, ay tatalian nyo sa langit. Ano man Amen. pakawalan namin dito sa lupa, pakawalan nyo sa langit. Kaya, Ama, sa oras na ito, God, pinitalian namin ang sakit karamdaman, ang cancer na yon in Jesus' name. Yes, Yes. Jesus. ikarabasanda, in the name of Jesus, kinakansela ka namin. Ikaw, demonyo ka na sakit karamdaman, take up your hands right now in Jesus' Yes. name. Go back to your sender, never come back again in Yes. the name of Jesus. Yes. In the name of Jesus, in Jesus' name, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Pinakakuha namin namang iyong kapangyarihan, ang himala, ang kagalingan, O Diyos, O Lord God, sa kanyang katawan, O Lord, mula ulo hanggang talampakan. Lord, maraming salamat. Ipakita mo lagi kay Ate Piling, Lord God, na ikaw ay Diyos na buhay, Panginoon, O God. Walang bagay na mahirap, O God, para sa iyo. Lord, dagdagan mo ang kanyang Amen. pananampalataya, O God. In the name of Jesus, in Jesus' Amen. name. At Lord, I pray, Pare God, Lord, maayos ang mga karamdam na niya ngayon. Maging normal na po, Panginoon, ang kanyang bowel movement, O Lord God, in the name of Jesus. Lord, dalangin ko rin, Ama, hallelujah, sa buhay, O God, ni Pastora Merla Chan, Lord, hallelujah. Ano man, panunugan ang sanhi ng karamdaman na yung sakit. All generational curse, all curses will be bind. In Jesus' name, kinakancel ako sa buhay ni Pastora Merla in Jesus' name. Yes, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Yes, si Karobakanda in Jesus' name, sakit karamdaman. Take up your hands over her body. In Jesus' name, even sa kanyang asawa ngayon din. Sa pangalan ni Jesus, si Karabakanda, Lord, danideklara po kami ng himala kagalingan, O Lord, over her body, O God, mula ulo hanggang talampakan. Cover him by your power, O God, by your presence, O Lord God. Hayaan mo matuto sila lagi magpakumbaba, matuto laging manalangin, matuto, Panginoon, O Diyos, O Lord God, na sirain ang gawa ng kaaway, O God, i-rebuke ang lahat ng bagay na ito. Huwag siyang matakot, huwag siyang mangamba. Bigyan mo siya lagi ng kalakasan, O Lord God. Yes. Increase her faith, O Lord God. Yes. In Jesus' name, Lord, ganun din, Ama. Hallelujah, lalabas si Karabakande. Lord, even si Renz da, J. Delen, Panginoon. Lord, ngayon na nasa ospital, O Lord God, nasa ICU, Panginoon, na siya po ay nahulog sa bangin, O Lord God, at Lord, basag, Panginoon, O God, ang kanya po, Panginoon, O God, na baga, Panginoon. Ganun din, Lord, ang kanyang mukha ay sira, Pare God. Lord, ngayon pa lang hiningi po namin ang miracle mo, Lord, ang himala mo sa buhay ng batang yun, O Lord God. Yes. Gamitin mo po, Panginoon, ang doktor, O God, na bigyan ng karunungan at kaalaman, O God, kung papaano, Panginoon, ma-restore, O Lord God, ang mukha ng batang yun, Panginoon. Lord, in Jesus' name, kaawaan mo, kahabagan mo ang batang ito, Lord God, ang kanilang mga lingko, ang kanilang mga magulang, Lord, ay nakakilala sa iyo, ang kanilang mga lolo at lola, Panginoon, yung mga lingkod mo po, Panginoon, Lord, I pray your favor, O God, Yes. makita, maranasan ng batang ito, Lord God. Yes. Lord, salamat po, Ama, at Lord, you provide mo pangailangan nila, dahil Lord, bibili sila ng brace, O Lord God, para sa mukha ng batang yun, Panginoon, para maoperahan siya. Lord, ngayon pa lang, Yes. nagdideklara na po kami, Ama, ng iyong kahabagan, panunugan, pagpapala,
pag-ibig sa batang yun in Jesus name. Salamat, salamat po Ama na Lord mailabas na siya Lord mula Panginoon sa ICU Lord God in Jesus name Lord. Even po Panginoon kay Zahel, kay Jania Panginoon Lord maibalik Lord ang kanilang 2020 ay vision pare God in Jesus maging normal Panginoon o Lord ang kanilang paningin o Lord God in Jesus name. Salamat po Ama, dinideklara ko na Ama na mga bagay na ito hiningi na po namin, tinugon mo kami o Diyos. Dahil ikaw Lord, walang imposible para sa iyo Lord God. Pananalangin namin para sa kanila Lord God. Salamat sa himala kagalingan sa mga batang ito Lord God in Jesus name. Lord, I pray, oh God, hallelujah, even po Panginoon yung mga personal prayer request ni Lord nila. Lord, salamat po Ama, hallelujah. Lord, ngayon sa pagta-travel, oh God, ni Reber, pare God, mula pa nun, oh God, sa UK, oh Lord God, hanggang dito sa Pilipinas, Lord, I pray for your divine protection, oh Lord God, even Lord, ang kanyang sasakyan na eroplano. We pray, Lord, oh God, for your traveling mercy upon him, oh God. Covering mo po, Panginoon, oh God, sa eroplano na kanyang sasakyan, na makarating siya na maluwalhati dito sa Mindoro, Panginoon, na punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng kagalakan, oh Lord, dahil patuloy mo siyang ginagamit mightily, Lord, sa ibang bansa. Lord, salamat, salamat po, Ama, for your favor and blessing upon his life, even his family, oh God, in Jesus' name, Lord. Gayon din, Lord, ang prayer namin, oh God. Lord, ang prayer item po, Father God, ni Pastor Joshua, Lord. Hayaan mo, Ama, na patuloy mo tugunin, katagpuin mo ang buhay, panunugan ng kanyang mga magulang. Lord, Sister Merly, oh God, si Brother Lino Amarillas, Lord God. Palakasin mo sila, patatagin mo pa sila, panumbigyan mo sila, Lord, ng kalakasan, spiritually, mentally, emotionally, Pare God. Even, Lord, bigyan mo sila, Lord, ng long, satisfying life, O Lord God, na ito, Panginoon, O God, na isa mo, Panginoon, O God, na regalo, pangako mo sa mga taong nagmamahal sa iyo, Panginoon. Kaya, Lord, dalangin ko, Ama, ikaw, Lord, ang mag-strengthen, O Lord, ng kanilang pananampalataya. Na kung nasaan anuman ang panghihina, kaya mong ibalik, kaya mo silang palalakasin, kaya mo silang patatagin. Lord, pagpalain mo ang kanilang mga business, O Lord God. I-bless mo, Lord, O God, ito in Jesus' name, at ito'y nagagamit din nila, Panginoon, sa ministeryo mo, Lord God, naging pagpapala sila. Walang imposible, Ama, para sa iyo, sa kahilingan, O God, ni Pastor Joshua, Lord, sa kanyang mga magulang, even, Lord, sa kanilang business, O Lord, na magkaroon ito ng financial breakthrough, Lord God, in Jesus' name. Salamat, salamat po, Ama, at ganun din, Lord, itinataas ko rin, Lord, ang buhay, Panginoon, O God, hallelujah, Pastor Jonah Parel Alba, o ganun, Jeblo Kamansihan, Panginoon. Lord, tunay na ang kahilingin niya, O Lord, para sa kanyang anak, Panginoon, O God. Lord, na kanyang anak na panganay, O Lord, na mag-graduate this coming August, O Lord, sa BS Pharmacy, Pare God, we thank you for your favor. We thank you for your blessing, O God, provision mo, Lord, sa buhay, O God, ni Amazing. Salamat po sa karunungan at kaalaman, Lord, lahat na yan ay galing sa iyo, Panginoon. Kaya, Lord, maraming salamat. Continue, Lord, O God, na sa araw ng graduation, nandun lagi ang kagalakan nilang buong pamilya, Panginoon, dahil yung favor na yan, O God, ay galing lamang sa iyo. Kaya Lord, maraming maraming salamat po, Ama, sa iyong gabay sa kanya, maging matagumpay siya, Panginoon, bilang pharmacist mo, Lord God, in this coming time, Pare God, in this coming year, O Lord God. Lord, ganun din, Lord, sa kaya Howard, Panginoon, Alba, yung OJT na sa overseas, O Lord God. Lord, salamat po, Ama. Ingatan mo, pagpalain mong batang ito, Lord. Hallelujah, na ma-overcome niyo lahat ng stress, O Lord God. Anumang mararanasan niyang hirap, O Lord God. Hallelujah, Lord, sa pag-OJT niya, Panginoon, Lord, ikaw ang kalakasan niya po, Panginoon. Maging matatag, maging malakas ang kanyang katawan, O Lord God. In Jesus' name, nandun lagi po, Panginoon, ang pagsama mo sa kanya. Lord, magbigyan mo siya, Lord, ng mababait, ng mga kaibigan niya, kasama niya sa barko, Panginoon, habang sila nag-OJT, Lord God. Lord, salamat sa favor mo sa kanilang mga, Lord, sa kanyang mga teachers, Lord God, sa professor nila, Panginoon, at salamat po, sa provision mo, Panginoon, sa kanyang pag-OJT, Lord God. I-bless mo rin, Lord, ang kanilang negosyo, Panginoon. Naging daluyan din ito ng pagpapala, Panginoon, sa mga nangangailangan. Kaya, Lord, thank you. Dahil alam ko, nagiging bukas lagi ang kanilang mga kamay, Panginoon, para, Lord, magiging blessing, Lord, sa ministry mo, sa Jeblo, Panginoon, Lord, sa Jeblo Church, O Lord God, even the Jeblo people, O Lord God. Kaya, Lord, salamat po. I-bless mo, Lord, ang mag-asawang ito, lalo tigit, Lord, ang business nila, Panginoon. Salamat po, Ama, at ganun din, Ama, ang dalangin din po niya, Lord God, na mabigyan po ng tamang hustisya, Pare God, ang bata na kung nasaan na abuso, Panginoon, na bagamat, Lord, nakakulong na, Panginoon, O Diyos, O Lord God, ang asala rin, ngunit, Lord, O God, tunay nga, Panginoon, O God, mayroon tama
Panginoon, na hustisya, O Lord, ay makamtan, Panginoon, O God, ng biktima in Jesus' name. Lord, hayaan mo, Ama, Yes. na kayo ang Diyos, O God. You are, hallelujah, Lord, ikaw ang just po namin. Ikaw, you are just God. At nakikita mo po, Panginoon, O Lord, O God, ang mga bagay na nangyayari. Kaya, Lord, hayaan mo makamtan ng hustisya, Pare God. Hallelujah, Lord, ng batang ito in Jesus' name. Lord, walang favoritism, Panginoon. Walang mga bias, Lord, na mangyayari, Panginoon. Kundi, Lord, ang kalooban mo mangyari, Lord God, sa mga kasong ito nangyayari in Jesus' name. Lord, salamat po. In the name of Jesus, Lord, hallelujah. Rabasikariya rabakande. Ura bababasikarianda rabakundo rabasikariya rabakande. In Yes, Jesus' name, in Lord. Jesus' name. Lord, Hallelujah. Lord, we pray, Father God, si Sister Helen ng Chiblo, Calapan, Oriental Mindoro, Lord, isasama po namin sa prayer ang kanyang tatlong anak, Panginoon, na sina Mark Daniel, si Jasser Jabez, Lord, si Ciro, Panginoon. Lord, I pray, Lord, na mga batang ito ay patuloy na magkaroon ng takot sa iyo, malalim ang pakakilala sa iyo, magamit ang kanilang buhay sa iyong ministeryo, Panginoon, and also for the financial, Lord, na magkaroon sila, Lord, ng maraming pagpapala na gagaling sa iyo, basta't maging tapat lamang sila sa iyo, Diyos. Yung health nila, Panginoon, ay dalangin ko, Lord, nandun lagi ang protection mo. Lord, nandun yung lagi yung ang maging priority lagi po nila kayo, Ama, sa paglilingkod nila sa iyo, O Diyos. Salamat po, Ama, ang mga batang ito, Lord, lalaki, Lord, na ginagamit mo sa iyong ministeryo, O Diyos ko, mahal. Lord, ganun din po kay Sister Clyde, Panginoon, ng Giblo Molino. Lord, we pray, Panginoon, na lahat papasok ang kanyang mga bata at yung mga kabataan ngayong pasukan, Lord, nandoon, Lord, yung knowledge, yung wisdom, yung guidance, Lord, na tama lamang ang maituturo sa mga kabataan ito, Panginoon. At Lord, yung kanilang pag-aaral, Lord, na nandoon lagi ang pagsama na yung banal na Espiritu, magkaroon sila na maayos sa mga kaklase, Lord, at may bahagi nila, Panginoon, ang iyong mga salita sa kanila, Panginoon. Nawa, Panginoon, mapunta sila sa isang guro o seksyon na kalooban mo, Ama, ang patuloy ang mangyari sa room na yun, Panginoon, sa kanilang pagpasok, O Diyos. Even, Lord, kay Bro Marciano Gutierrez, Lord, we pray, Panginoon, Lord, ang panalangin sa kanyang buhay, sa kanyang buong pamilya. And Lord, especially, Lord, yung kaligtasan at magandang kalusugan at kapayapaan ay patuloy po nilang maranasan. Lalo na po ang kanyang asawa na si Amen. Cheryl Gutierrez, Lord, ang kanyang mga anak, Yes. Lord, na sina Mark Hallelujah. Joseph Gutierrez, si Thank you, Steve Lord. Matthew Gutierrez. I Amen. pray, Father God, for this family na nandoon na magkaroon sila ng altar, Panginoon, sa iyo, na Amen. may takot po sa iyo, O Diyos. Gawin ang mandate mo, Lord, sa kanilang mga buhay. At magkaroon pa sila ng malalim na relasyon sa iyo po, Ama. Salamat dahil mabuti ka, tapat ka po sa kanilang mga buhay. Amen. And also, Lord, kay Brother R.V. Vicencio, I pray, Panginoon, na bigyan po sila, Lord, ng magandang bahay, Panginoon, na tinutuluyan nila na pilit na kinukuha sa kanila, Lord. Magbigyan mo po sila ng magandang tutuluyan, O Diyos. Amen. Lord, dahil anak mo sila, Panginoon, dahil alam ko po, ibibigay mo to, Lord, sa kanilang buhay. Dahil alam ko po na hindi mo kayang makita ang iyong mga anak na nahihirapan, O Diyos. Amen. Kaya, Lord, salamat, Ama. And also, Lord, I pray, Father God, kay Ate April Loterio, Lord, for the Yes. complete healing sa kanyang buhay at lalo na po ang kanyang result for the biopsy. Ito ay binay, Panginoon, hindi malam, Panginoon, ang patuloy na mangyayari, O Diyos, sa kanya pong buhay at ano man ang kanyang plano sa kanyang buhay ay siyang mangyari. Patuloy lang po siyang magtiwala at manampalataya sa iyo, lakas ng pangangatawan at kalusugan, Lord, even Lord kay Sir Loterio, Panginoon. Thank you, Father God, dahil buhay ka, di ka nagbabago noon ngayon magpakailanman. Salamat, Ama, tunay nga napakabuti mo, dakila ka, O Yes, Diyos, Lord. Ama. Hallelujah. Lord, maraming salamat po, Lord. Ama, sa oras nito, Lord. Tunay na itinatas din po namin ang Jeblo Calapan, Oriental Mindoro. Tunay nga, may tinatas po namin ang youth ministry in Oriental Mindoro, Lord God, na kung nasaan
pinangungunahan ito, O God, ni Sister Keisha, Lord God. Lord, dalangin ko, O God, more wisdom, more knowledge, understanding, O God. More anointing will be upon her, O God. Even po, Panginoon, O God, sa lahat ng mga activities, Lord, sa lahat ng gagawing programa ng youth, O Lord God, Lord, samahan mo, maging matagumpay ito, Lord. Ikaw lang mataas, ikaw lang mapaparangalan sa Yes. kanilang mga buhay. Lord, na bago sila mag-start, O Lord God, nandun hindi mawawala sa kanila ang puso nila na nagpapakumbaba. Hallelujah. At Lord, nandun tunay nila na pagsamba at pagpupuri sa iyo, Lord God. We pray for more anointing. We pray for wisdom, Lord God, sa mga kabataan na ito, Lord God, na kung nasaan matuto sila lagi talagang manalangin, matuto magbabad sa presensya mo po, Panginoon, Lord God, at ilayo mo sila sa anumang gawa't plano ng kaaway. Amen. Lord, raise up more, Pare God, youth, Lord Yes, God, Lord. Jabe, Yes. Panginoon, Lord God, dito sa Oriental Mindoro, ibahin mo sila na yung pag-ibig, pagmamahal at anumpa, Panginoon, Lord God, ang gagawin nila, Lord, magbibigay lamang ng kaluguran sa iyo, aking Ama. Amen. Salamat po, Ama. We pray for more souls to win, O Lord God. Hallelujah. Sa mga Jeblo churches, O Lord God, in Jesus' name. Yes, Hallelujah. Hayaan mo, Lord. Ama, na patuloy, Lord, O God, magiging asin at liwanag kami, Lord. Continue, Lord God, na magkaroon kami ng apoy, Panginoon o Diyos, sa pananalangin upang sa ganun, through our prayers, O Lord, tutugunin mo kami na marami pang mga soul, Panginoon o God, ay patuloy na madala, Panginoon o Diyos, sa iyong kaharian, O God, through your pastors, leaders, and workers, O Lord. Amen. Gamitin mo po, Panginoon, O God, ang mga Bible studies, O Lord God, ang mga prayer gathering, Lord God, para sa kanun, Lord, ma-involve, Panginoon, O God, at Lord, makahata kami ng mga kaluluwa sa iyong banal na paanan, O Lord God. Lord, hayaan mo na makita kami, hallelujah, na magiging tunay na buhay, patutoo, Panginoon, O Diyos, na tunay na binago mo ang buhay namin upang, Lord, magiging salamin kami, Panginoon, O God, na para sila, O Lord, O God, ay madala namin sa iyong gawain. Kaya Lord, maraming salamat po, Ama. At dalangin po namin, Ama, ang Youth Fellowship on June 21. Salamat po, I pray, O God, ang programa na ito, ikaw ang mag-anoint, O Lord God. Ikaw, Lord, magbibigay ng karunungan, O Lord God. Hallelujah, sa iyong leader na mangunguna, Lord God. Magkaisa sila, Lord, yung commitment nila po, Panginoon, O God. At hayaan mo, i-acknowledge ka lagi nila lahat ang mga programa na gagawin nila, Lord God. Magkaisa, Lord, ang mga youth, Lord God, at patuloy na maranasan nila ang pagsama mo, yung power, yung anointing mo po, Panginoon, O God, the fire of the Holy Spirit will indwell in their hearts, O Lord God, upang sa ganun maging matatag sila po, Panginoon, O God, in Jesus' name. Lord, salamat po, Ama. Hallelujah, Lord. Arabasi, Karabakanda, Lord, ang J. Blue, Pasig, O Lord God, Lord, dalangin ko, Ama. Hallelujah na kayo, Panginoon, O Diyos, O Lord, nagbibigay ng kaloob ng provision mo po, Panginoon, para matapos na agad ang construction, O Lord God, din sa Pasig Church. Lord, salamat po sa iyong mga anak na patuloy na mo sumusuporta sa gawain sa lugar na iyon, Panginoon. Salamat, O Lord, dahil nandun yung commitment nila, nandun ang pagkakaisa, Lord God. Lord, tunay nga, Panginoon, hindi naliligid, walang naliligid sa iyo, Lord, sa mga ginagawa ng iyong mga anak. Lalo tigit, Ama, ang pangunahan mo, Lord, ang gawain sa lugar na iyon, Panginoon. Lord, nandun, O God, si Pastor Raboy at Clemente, Lord God. Lord, salamat po sa kanyang buhay na patuloy mo siyang ginagamit, Lord. Naging asin at liwanag siya, nagiging alulod siya, nagiging pagpapala siya sa lugar na yun. Kaya, Lord, i-bless mo, O God, ang gawain, Panginoon, O Diyos, O Lord God, ng Jablo, Pasig, at marami pa, Panginoon, O God, ang mga kaluluwa, Panginoon, O God, ay dumalo at tunay na tumanggap sa iyo, Lord God. Gamitin mo mightily, sino man itinalaga mo, Panginoon, doon. We pray for your anointing, Lord. We pray for divine protection and divine wisdom will be upon him, O Lord God. And dinideklara ko po, Ama, the seven spirit mag-manifest, Lord, sa mga anak mo na ginagamit mo in Jesus' name. Lord, maraming salamat din, Ama. Hayaan mo, Lord, na patuloy na lumago. Panginoon, ang gawain sa Jeblo, Kamansihan, Panginoon, O Lord God, mabunga, maging matatag, O Lord God. Raise up more leaders, O God, and workers, O God, sa kanilang pagkukumit, Panginoon, O Diyos, sa gawain mo. Bagamat, Lord, marami ang mga senior doon, Panginoon, ngunit, Lord, hindi nawawala ng kabuluhan ang kanilang paglilingkod, lalo tigit sa pananalangin, O Lord God. Lord, salamat po, Ama, dahil patuloy mo ginagamit sila sa lugar na yon, at nakita po, Panginoon, na patuloy sila lumalago, Lord, lumalalim, Panginoon, spiritually, Lord God. Salamat po, Ama, in Jesus' name. In Jesus' name, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Rasikarabakanda, rayarabakanda, Lord. Dalangin ko, Panginoon, O Diyos, sa lahat ng mga may sakit karamdaman, Panginoon. Lord, nasa tahanan man, O God, nasa hospital man,
Lord, in Jesus' name, we pray, God, for your divine, hallelujah, Lord, divine visitation, O Lord, sa mga may sakit, may karamdaman. Lord, hindi man namin na-mention ang kanilang mga pangalan, hindi namin, O Lord, kilala kung sino sila, ngunit ikaw, Panginoon, O God, nakakaalam. Kaya, Lord, sa Yes. oras na ito, ang sakit nila, kung anumang uri na sakit, O God, karamdaman, cancer man, tumor man, O Lord God, hallelujah, high blood man, Lord, diabetes man ito, in Jesus' name, all kinds of sickness and diseases na nilagay ng kaaway doon sa mga pasyente na yon, in Jesus' name, winawasak namin, dinudurog namin, espiritu Jesus' ng name. cancer, yes, ng Yes. baga, yes, high blood, hypertension, yes, in Jesus' Jesus' name. name, yes, a kidney failure, in Jesus, a prostate man, in Jesus' name, yes, headache man, vertigo, in Jesus' name, yes, si Karabakanda, in the name of Jesus, kinakansila ka namin sa pangalan ni Jesus right now. Amen. In the name of Jesus, go back to your sender, never come back again. In Jesus' name, you have no authority over their lives, over their body. In Jesus' name, in Jesus' name. And Lord, maraming salamat po. Nagdideklara na po kami and we declare and we decree, God, your goodness, O God, Yes. your healing tas sa pandemic, Father God, your favor, O God. Lord, ibalik mo lakas na nawala sa kanila at gamitin mo rin po, Panginoon, O God, instrumento, O God, ang mga doktor na magtitingin sa kanila, bibigyan sila ng tamang gamot, O Lord God. Ganun din, Ama. Hallelujah, Lord, ang mga gamot na tinitake nila, Lord God, gamitin mo rin instrumento sa Amen. kagalingan, O God. Kaya Lord, maraming salamat, patatagin mo ang lahat ng pasyente na may sakit karamdaman. Bigyan mo sila, Lord, ng pagkakataon na magsisi, magbalik, Lord, sa Yes. iyo, Panginoon. At Lord, tunay na isuko lahat ang kanilang mga buhay sa iyo, Pare God. Lord, we pray, hallelujah, for your conviction, O God. Lead them to repentance, O Lord Yes. God, in Jesus' name, in Jesus' name. Salamat po, Ama. At ngayon din, O Lord, hallelujah, Rabasi, Karabakande. O Lord, lalo tigit, Ama, yung mga senior citizen, Lord. Kita mo naman, Lord, ang kalalagayan ng mga Amen. senior citizen, O Lord, nais pa nila maglingkod sa iyo. Ngunit, Lord, yung panghihina ng kanilang katawan, Lord, in Jesus' name, hayaan mo kahit nasa bahay man sila, Panginoon, gamitin mo ang kanilang mga buhay para Amen. manalangin, O God, in Jesus' name. Salamat po, Ama, pagpalain mo lahat ng mga senior citizen, Lord, ang Yes. lahat ng mga PWD, O Lord God, ang Yes. lahat po, Panginoon, O Lord, na kailangan nila, ikaw ang magsusupply, ikaw ang magkakalob, Father God, in Jesus' name. In Jesus' name. Yes, Amen. Lord. We pray, Father God, for J. Blue Molino. Lord, we pray, Father God, for upcoming youth camp this Thursday and Friday. Lord, I pray, Father God, na ang title nito, Train to Discipline, Disciple. Maging matagumpay ang Amen. gawain ito, Lord, especially sa lahat ng mga kabataan. Lord, na matutos po sila na maglingkod sa iyo, na may katapatan at may katotohanan, Ama, na this camp, Panginoon, ay ito yung magiging daluyan, Lord, na mas lumalim sila sa iyo, mas magkaroon pa sila ng magandang ang pananampalataya at relasyon po sa inyo, na hindi po basta-basta ang kanilang mga ginagawang ministeryong hinahawakan. Pero Lord, I pray, Father God, na tumatak sa puso't kaisipan ng lahat ng kabataan nang aatin sa camp na to ay magbabago, Panginoon, at lalago ang kanilang paglilingkod sa iyo, Panginoon. Lalo na yung mga desire ng kanilang puso, lalo na yung mga kabataan na mayroong mga depression, stress sa kanilang buhay, problema, Panginoon, sa pamilya. Lord, ito ay magiging daluyan ng kanilang ma-overcome nila lahat ng mga ito, Panginoong isusuga. And Lord, salamat po, Lord. We pray, Father God, for J. Blue Churches, Lord, na we pray for the good health, strength, lalo na po sa aming minamahal na Bishop, Leo, Panginoon. Amen. O rababasika, rababayanda, rababasika, rababakanda, rababasika, yande. Lord, thank you, Lord, for using His life, for glory to Yes. glory. Kita mo kanya pong buhay, kung paano niya pinapagamit sa iyo ang kanyang buhay, O Diyos. Amen. I pray, Father God, and continue, Lord, to bless him exceedingly, abundantly, Father God. Lord, na hindi na kung saan, Lord, maa-amaze siya sa mga himalang binibigay niyo po sa kanya. And thank you, Lord, for that anointing na words na patuloy niyang dinadala sa iyong mga lingkod, sa mga tao. Lord, use his life, Father God, Lord, na maging marami pa siyang maidadala sa iyong sa iyo pong paanang Panginoon, na mga kaluluwa, Lord, nandun lagi, Lord, ang protection mo saan man siya naroroon, Panginoon. Siya ay magliliwanag sa lahat ng aspeto ng kanyang ginagawa po. Even, Lord, kay Reverend Stella
Angela po, kanya pong asawa, minamahal. Lord, salamat po na lagi mo po siyang ingatan, gabayan, andun ang good health, ang protection niyo po, andun lagi po yung provision, yung word mo, patuloy niya pong maranasan, o Diyos, ang pagsama niyo po sa kanila, and even sa lahat ng Bidanya family, Panginoon, sa kanya pong mga anak, apot, manugang. Salamat po, o Diyos, dahil tunay ang buhay ka po sa kanilang buhay at pinapakita mo, Panginoon, Amen. kung gaano ka kabuti, kung gaano ka po Po. binibigay sa kanila ng mga pabor, Panginoon, sa kanilang buhay, Amen. Panginoon. Hura baba sige. Even Lord, Panginoon, ng good health and more strength po, lalo na sa lahat ng workers, sa Leaders. aming pong leaders, sa aming Amen. pong J Blue Members. family, Yes, Lord, Lord. even ang mga members po namin, Panginoon, Amen. Lord, saan man kami naroroon, Visayas, Mindanao, Lord, iisa lang po ang aming pinaglilingkuran kundi ikaw. Kaya Lord, I pray, Father God, na patuloy mo, Ama, na samahan ang lahat ng workers and leaders, Lord, sa kanila pong mga buhay, Panginoon. Amen. Salamat, Panginoon, nandun yung Thank you, strength Lord. mo, yung good health po sa kanilang buhay. And Lord, we pray, Lord, salamat po sa financial provision and sa Amen. financial breakthrough, Lord, ng Amen. bawat members po namin, o Diyos. Amen. Lord, salamat din po, Lord, Sure. dahil nandun yung prayer po namin for the na alam po namin na nagtatagumpay dahil sa Amen. tulong mo po, Panginoong Yesus. O God, salamat din po, Yes, Lord, sa Lord. buhay ni Alan. Patuloy ingatan, gabayan mo siya doon sa Japan. Salamat po sa pag-iingat, Yes. gabay niyo po sa kanya, Lord, at sa kanyang pag-uwi this year. I pray, Lord, andun yung protection mo sa kanya pong buhay. Kaya, Lord, salamat po, Ama. Tunay nga napakabuti mo. And Lord, pinaalala mo sa akin, Lord, na pag-pray po, Panginoon, ang mga workers po sa kila kay Tita Myra, kay Pastor John, Panginoon, sa lahat ng pastors po ng J Blue, Panginoon, ay patuloy ko pong itinataas sa iyong mga kamay, Panginoon. Amen. Salamat po, turing ang buhay ka, kailan pa man, Panginoon. Amen. In Jesus' name, Lord. Yes, Lord. Maraming salamat po, Ma. Pinapalala mo po, Panginoon God, ang anniversary ng J Blue. Ba- Bako, Panginoon God, is coming Yes, July Lord. 19. Salamat po, Ma. Yes, Ngayon pa Lord. lang, O Lord God, nagpapasalamat no kami sa magandang panahon. Ibibigay Yes, mo Lord. ang provision mo po, financial, material man, O God, physical man, Yes, Panginoon. Lord. Salamat po, Ama, for the unity and commitment, O Lord, ng mga workers and leaders, O Lord Amen God. po. Thank you, Yes, Lord, O God, Lord. for the anointing, O Lord, na ibibigay mo kay Bishop, O God, or speaker, Panginoon. At sa lahat Amen. po, Panginoon, O God, na dadalo sa araw na yun, Lord, tunay na ma-enjoy Yes, nila, Panginoon, ang Lord. blessing, ma-enjoy nila ang presence mo, Lord God, dahil, Lord, bababa ka sa lugar na yun, Panginoon, at ibubos mo ang pagpapala mo sa bawat isang naroroon, O Lord God. Lord, Amen. salamat po, Ama, at ang dalangin ko, patatagin mo, O God, si Pastor, Lord, Digno, Panginoon, O God, na in-assign mo siya Amen. doon. Salamat po sa kanyang buhay, Amen. na bagamat, Lord, napakalayo, ngunit, Lord, salamat dahil po, Panginoon, sa pagmamahal niya sa iyo, pagsunod sa kalooban mo, nandun lagi ang backup mo po, Panginoon, at patuloy niya makita, Lord God, ang pabor mo at Yes, oh God. pabor mo at pabor ng tao, lalo tigit sa kanyang Yes, asawa, si Lord. Pastora Yes, oh Diday, O God. God. Lord, salamat at dalangin ko, Ama, sa patuloy na pagsama mo, Panginoon, sa Amen. lahat, O Lord, sa Jeblo people, O Lord God, Jeblo family, Lord God. Salamat, salamat po, Ama. Lord, Amen. tunay nga, walang imposible, Ama, para sa iyo. Walang bagay na mahirap, O God, para Lo- sa iyo. Lord, we pray, Father God, also, Lord, ang J Blue as is ngayon na mag-anniversary this June, Panginoon. Lord, I pray the provision. Lord, yung victorious, kung paano mo pinakita, Lord, yung victorious anniversary ng J Blue Lipa. Salamat, Ama, dahil mabuti ka, Lord. Even, Lord, kay Tita Cecilia, Panginoon. Salamat sa kanilang buhay na ginagamit mo, Lord, na I pray, Father God, yung kagalingan sa kanyang kamay. And I pray, Lord, yung protection mo sa kanilang buong pamilya, Lord, yung business nila. Lord, ipalaguin mo to sa pangalan ni Jesus, Lord. Salamat, Ama. Patuloy mo iparamdam yung pagmamahal niyo po sa kanilang buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, Pangalan ni Lord, Jesus. pray, O God, for sa family, O God, ni Brother Henrik, Henrik, O Lord God. We pray for her mom. Lord God, even po, Panginoon, O God, sa good health, O Lord God, na tunay nagagaling na po Amen. sila, Panginoon, O God, sa ubo. Lord, halo ng kanyang anak ni si Angela, Panginoon, O Yes, God, oh we pray, God. O God, na ano man desire, Panginoon, O God, this year, kung ano man doon ang kalooban mong plano mo, Panginoon, sa kanya, O God, na kung siya ay makaalis mapapuntang bansa, yon ang plano na, let your will be done, Lord God. At Lord, salamat po, Amen. Ama. Lord, malutas na po pa ng mga financial battle nila ngayon, nararanasan. Yes, Lord, Lord. we pray, God, for your provision and wisdom, Lord, kung ano man ang kalooban mo po, Panginoon. So, mangyari po sa kanilang buhay. Alam ko, Panginoon, na ang lahat na madadalhin mo, Panginoon, sa ibang bansang
OFW, hindi po sila workers lamang, kundi Lord, sila po, Panginoon Amen. o God, ay mga, hallelujah, Lord, sila po, Panginoon o God, ng mga missionary, Lord God. Kaya Lord, salamat po, walang imposible, o God, kung Yes, makarating man doon ang Lord. aming kapatid na ito po ang kalooban mo na siya'y magamit mo sa lugar na yun, Panginoon. Lord, maraming salamat dahil ang sabi mo, Panginoon o God, ang bansa po namin, Lord, ang Pilipino, o God, our nation, o God, is a sending missionary nation, Yes, Lord God. Lord. Kaya maraming mga Pilipino pinapadala mo doon sa ibang bansa na hindi lamang kumita, pagtrabaho, Panginoon, para sa Yes, pamilya. Lord. Ngunit, Lord, tunay nga pa rin gumagawa sila para din sa mga kaluluwa na hindi pa nakakilala sa iyo. Lord, maraming salamat. Pagpalain mo po, Panginoon, o God, ang prayer and fasting na 3 days, Lord God, na about our nation, Panginoon. Salamat po. Amen. Lord, matuto kami na manalangin lagi, magbabad sa presensya mo, lalo tigit, Lord, na magkaroon Yes. lagi ng one day praise and worship, O Lord. Magawa po Yes. namin ito dahil itong mandate mo po, Panginoon. Dala lang po namin, O God, through praise and worship, prayer, O Lord God. Yes, Babag Lord. ang presensya mo, maraming signs, Amen. wonders, and miracles, O Lord God. Yes, Kaya Lord, Lord. dalangin ko ikaw patuloy na magpala, Panginoon, O God, sa Jeblo, Pastor, sa Lord God, Amen. Luzon, Visayas, at Mindanao man, Panginoon, O God. Lord, we decree and we declare, God, signs, wonders, and miracles, O God. We Amen. declare and we decree the seven spirit magmanifest upon them, O God. In Jesus' name, mula pa, Panginoon, O God, kay Bishop, O God, kay Reb Estel, O God, Yes, oh kay God. Reb Vero, Lord God, sa mga pastors, O Lord God, we declare and we decree, God, the seven spirit, the spirit of the Lord, the spirit of wisdom, knowledge, understanding, the spirit of fear of the Lord, the spirit of courage and boldness, O Lord God. Amen. In Jesus' name, Lord, ang mga anak mong ito na pinili, O God, they are not tail but head, O Lord God. Ang mga anak mo ito, gagamitin mo mightily, Lord, hindi Amen. lamang dito, O God, sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa man, O Lord God. Kaya, Lord, we pray for more provision, O God, more, Panginoon, kingdom financer, Lord. Hallelujah, Lord, sa Jeblo Yes. family, Lord God. Kaya, Lord, salamat po, Ama, makaranas kami ng kakaibang kapangyarihan mo mula ngayon, Panginoon, sa Yes, iba't Lord. ibang mga churches, oh God, maraming mga kabataan ma-involve sa ministry, Lord. Maraming Yes. mga nanay, mga tatay ma-involve pa rin, God, at mag-raise up ka pa, Lord, na maraming pastors, leaders, workers, oh God, sa Yes. Jeblo churches, oh Lord God. Kaya, Lord, salamat. Maging matatag ang iyong mga anak, Panginoon. Magiging matatag sa anumang mga pagsubok, Panginoon, Yes, oh God. Lord. Yes, Lumago, Lord. lumalim, oh God. Yes, Increase mo ang faith ng bawat isa, yes, Lord. Panginoon. Yes, Kaya, Lord. Lord, i-bless mo rin ang pamilya nila, Pare God. Pamilya ng Amen. bawat isang mga pastor mo, mga lingkod mo. You will bless the work of their hands, oh Lord God. They will walk with you, Lord, in the land of the living. And they will see your goodness in the land of the living, oh God. And they will eat the best Amen. of the land. Kaya, Lord, maraming salamat po, Ama. Nagdideklara po ako that no evil can touch us, Lord. No weapon formed shall prosper against them in the name of Yes. Jesus. For God is with us. Who can be against us? Greater is Jesus who is in us than he that in this world. Kaya Lord, Yes. maraming salamat. I-bless mo Lord ang aming mga pananalangin. Naway Lord, matanggap po namin, O God. Matanggap ng iyong mga anak, ang mga kahilingan nila, Lord. Dahil Lord, iniinsilyuhan po namin ito ng iyong kapangyarihan, O Lord God. Sinisilyuhan na po namin ito ng iyong banal na dugo sa oras na ito. Amen. Kaya Yes, Lord, Lord. hallelujah, salamat. Binibalik po namin lahat ng papuri, pasalamat Thank in you, Jesus' Lord. name. Hallelujah. Kaya maraming Amen. salamat po sa inyo pong pakikinig, sa inyo pagsama po sa pananalangin. Kaya mga kapatid, in-encourage po namin kayo na lagi po natin manalangin, no? Manalangin po tayo na kung nasaan mayroong pananampalataya. At lagi po natin isipin na we are more than conqueror. At lagi po natin gamitin yung power, yung authority na ibinigay ng Diyos sa atin. Ano man tatalian sa lupa, tatalian ng Diyos sa langit, at ano man pakawalan dito sa lupa, pakawalan ng Diyos sa langit. Kaya magkaroon lang tayo ng patience, katsagaan lang, pray without ceasing. Nalalam ko ito po yung susi para patuloy tayong tumatag, lumago, lumalim spiritually, at patuloy magamit pa tayo ng ating Panginoon. So, salamat po at God bless us all. No, good night. Praise God. God bless po. God bless.